Yo, what's up guys? Welcome back again to my YouTube channel. Okay guys, nandito na naman tayo sa ating editing tutorial. Tuturo ko sa inyo guys kung paano ko ginawa yung Naruto beat transition. Yan, yung nasa intro. Pero bago natin simulan to, please don't forget to subscribe and click the notification bell for more updates para sa mga bago dyan. And kailangan nyo muna i-download tong BN app sa my Play Store. Pwede nyo i-download sa description box ko. Lalagay ko na lang sa description box ko. And huwag na natin patigalin. Let's go. Open na natin yung BN. Then click natin yung add sa may baba, yung plus, yan. Then new project. Then click natin yung settings sa may taas. Then baguhin natin yung photo duration. Gawin natin 0.60 seconds. Yan, para sa lahat ng photos yan. Then balik natin. Then click natin yung photos. Then mag-add tayo ng 95 photos. Kailangan 95 para saktong-sakto sa beat transition natin. Yan. Unti-unti lang natin. Then okay. Yan. Then punta tayo sa dulo. Tanggalin natin yung itim sa may dulo. Yan. Delete natin. Then punta tayo sa dulo. Then click add video, photo, then photos ulit. Yan, mag-add ulit tayo hanggang umabot ng 95. Yan. Then okay. Then yan, punta tayo sa unahan. Then balik natin, back natin. Yan, save in project natin. Then makikita nyo guys, 95 clip. Sakto, 95 yung photos na nailagay natin. Then break na tayo. Yan. Then click natin yung music. Lagay natin yung music, yung sounds. Yan. Choose. Lalagay ko na lang sa description box ko yan. Pati yung mga photos. Kung gusto nyo gamitin, okay lang. Then lakihan natin. Yan. Makikita nyo guys, 0.60 lahat ng photos na nailagay natin. Yung binago natin sa settings. Then palitan natin yung duration. Papalitan natin yung duration yan. Lahat yan. 1 by 1. Yan. Then sa 1 is 0.52 seconds. Yan. Then yung pangalawa, yan, 0.42 seconds. Then yung pangatlo, 0.23, yan, seconds, 0.23, yan. Then ito na lang guys, sundan nyo na lang yan. Yan yung para sa 95, yung photo duration ng 95 photos. Yan lahat yun guys. Kailangan sakto lahat yan para walang labis, walang kulang. Yan. Then unti-unti lang natin yan. Medyo matagal yan pero kakayanin nyo yan para mas maganda yung photo beat transition nyo. Yan. 95 photos. Medyo marami. Pero kayang-kaya nyo yan. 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 Isa-isa lang. Yan. Photo duration, Naruto. Kung gusto nyo maging si Naruto, kailangan nyo magawa lahat yan. Photo beat transition. Yan. 1 by 1 lang. Pag-uwi natin lahat. Yan. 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 Then sa dulo. Yan. 0.52 seconds. Yan. Then tayo sa may unahan. Yan. Then play natin. Yan guys. Hindi pa siya masyadong tugma. Babaguhin pa natin yung effects. Lalagyan natin ng effects saka ng zoom. Kaya tapusin yung video na to para
magawa nyo yung Naruto beat transition. Yan. Then, sa unahan, then click natin yung effects. Yan. Then, click natin yung zoom in. Yan. Then, yung zoom in duration, babaguhin natin. Gagawin natin 0.35 seconds. 0.35. Yan. Then, click natin yung apply to all para lahat malalagyan. Sa 95 photos, yan, may effects na siya. Lahat ng 95 photos, yan, nalagyan natin ng effects. Yan. 95 photos yan. Then, punta tayo sa may zoom. Yan, sa may dulo. Yan, click natin yung zoom. Yan. Then, lagyan natin yung zoom out. Gagawin natin zoom out. Yan. Yan. Then, apply to all natin. Para lahat ulit malagyan. Yan. Meron na lahat yan. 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 Saktong-sakto. Yan. Then, punta sa may unahan. Then, babaguhin natin yung sa may 6, sa photo 6, babaguhin natin. Gagawin natin zoom in. Then, check lang natin. Click natin yung check. Yan. Then, ito na guys, yung papalitan natin ng zoom in. Yung ginawa nating zoom out la all photos, ito yung papalitan natin. Gagawin nating zoom in. Yan. Yung zoom out, gagawin nating zoom in. Yan. Nandyan yung duration, pati yung photos number nya. Then, yan. Dulo. Then, check. Then, punta tayo sa may unahan. Yan. Then, play natin. Yan. Saktong-sakto guys. Yan. Yan. Astig guys. Yan. Then, click natin export sa may taas. Then, sa may resolution, pwede nyo gawing 1080p or 720p. Yan. Then, lagyan natin ng Naruto. Yan. And, sana may bago kayo natutunan. Marami pa tayong gagawing photo beat transition. Marami pa tayong photo beat transition. Kaya, stay tuned lang kayo sa channel natin. And, thank you for watching guys. And, sa mga di pa nakasubscribe, please don't forget to subscribe and click the notification bell for more updates. Kasi marami pa tayong gagawing video editing, tsaka photo editing. And, see you in my next video. Bye bye.